Today guys, we are going to prepare a roasted chicken with rosemary. I have here Marcella Farms whole chicken, real fresh, it says. And then, the price is, ang unit price niya is 143 per kilo. And yan ang price niya guys. So, ito ay ating roasted. Okay, let's go! Masarap ito. I will show you. Andito na yung ingredients natin sa roasted chicken with rosemary. Okay. The 1 whole chicken, the garlic, 1 large white onion, 2 large carrots, 5 potatoes, the rosemary, dried rosemary, and then salt and the olive oil. Kulang pa guys yung pepper, and then a little bit of water pa mamaya. Yun lang ang sahog natin dito. So before that, before anything else, iinitin na natin ang oven to be ready bago natin i-arrange yung ating lulutuin sa tray. So ito lang ang pipihitin ko. I-ano natin sa maximum ang ating oven. Okay? Initin natin and then arrange na ito. Okay? Ang ginagawa ko sa chicken bago ko timplahan ay bubutas-butasan ko guys para maluto talaga, lalo na yung sa pecho, para maluto talagang mabuti yung loob ng chicken kasi ayaw naman natin ng hilaw na chicken, di ba? Ginaganyan ko lang siya guys, pati dun sa legs, sa hips, sa puwit, yan, dito sa may puwitan na malaman, ginaganyan ko siya guys to be sure na madaling maluto at para maluto ang loob, kaloob-looban itong pecho niya dahil malaman, ganyan. Tapos, itong mga sahog, ilagay ko lahat dito sa tray. Halu-haluin ko siya. Halu-haluin ko siya dito, guys. Ganyan. At dito ko na siya titimplahan. Nandito yung rosemary. Kalat ko lang siyang ganyan. Para mga moy rosemary. Gustong-gusto namin kasi dito sa bahay ang rosemary. Lalo na sa roasted chicken or anything that is roasted. And then, lagyan na natin ng salt. Yan. Huwag masyado dahil aasinan pa natin yung chicken. Ganito ang sistema ko pag nag-roasted chicken ako guys. Para yung ating sahog ay maglalasa talaga. Halo kong ganyan at tapos itong ating garlic in every corner lalagyan ko siya. Pati sa gitna. Ganyan. Ganyan. Ikalat ko lang siya at ito hindi ko siya binuksan para pag naluto pwede nating kunin kung gusto nating kainin buo. Okay? And then, syempre, yung olive oil para di lumikit. Ganyan. Ayan siya guys. Ang ganda, di ba? Colorful. Lagyan pa natin ng garlic, ay, ng black pepper. Ayan siya guys. Ayan. Gusto natin medyo spicy. Dahil ito'y matutuyo, siguradong matutuyo ito, lagyan ko lang siyang 1 glass of water para sa pagkaluto ng mga potato and carrots and also the peppers. Ang chicken. At least yung chicken ko ay meron ng merong tubig yan dahil yan ay frozen, hindi pa masyadong defrosted. Ayan. Maganda siya. Maganda na. Tapos, itong chicken natin, titimplahan din natin ngayon. Lagyan natin ng salt.
Bubudburan natin ng salt yan. Rub natin ng salt si chicken. Ayan. Ayan. At medyo matigas pa. At lagyan ko rin siya ng rosemary dito sa loob. So guys, sa mga kilikili niya. Kilikili. Ayan, gustong-gusto namin ang amoy ng rosemary. Ayan, sa puwit niya. Ayan, ang ganda na ni chicken. Diba? Ayan, kaya mag-evaporate pa yung salt. Ayan. Ayan na siya guys. Ang ganda na. Diba? Ito na ang chicken natin. Ang ganda-ganda. Pwede na natin ilagay sa loob kasi mainit na ito. Okay? So, let us put that chicken inside the oven. Okay? Go, Marco. Go, move it, move it. Oh, man. Move it, move it. Where? Yeah. In the middle. Okay. There you are. Okay, close. Wow. Ganda. High heat with this oven, and then later we will grill the upper part. Okay? Okay ka lang? Okay? Okay. Ayan, nailagay na natin guys. So, orasan lang natin ng 45 minutes. Dalawin natin after 45 minutes kung luto na. Okay? Ayan na. After 40 minutes, tingnan natin kung anong nangyari. Tingnan natin, bisitahin lang natin. Tusok-tusukin. Ayan. Uy, medyo maluto-luto na. Uy. Oo nga. At ang patatas, yun ay sipola. Okay naman. Wow. Malapit na. Konti na lang. Ready done. Ang sarap na guys. Ang lambot. Eto na. Kinain ko na yung patatas niya. Ang sarap. Ang bango-bango. Ang aroma ng rosemary ay pumunta lahat doon sa lahat na. Buong tray. At chicken at saka yung lasa niya masarap talaga. Alam niyo naman ang chicken masarap, 'di ba? Tapos yung pagkalagay ng spices, yung lalo na yung white onions, nilagyan ko siya ng marami tapos in every corner garlic. Nako, ang sarap. Try this guys. Ang sarap talaga. Ang lambot pa ng chicken. See? Oh, ang lambot. Oh, juicy. Yum, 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 yum. Okay, let's eat. Thank you for watching. Bye-bye. See you again next time. God bless us all.